story na naalala bigla. Tungkol sa kakainan na naman. May nakita kami, parang stall siya na walang tao. Yung sa tabi ng river. Merong lola, di ba? Mm. May lola na nasa harap. Tapos parang nag-usap-usap kami ni Asta, something like, sige, dyan na lang, kawawa naman sila, wala silang customer. Sige, anong orderin natin? Ayun, may tinuturo siya parang pansit. Sige, yan na lang. Tapos, naalala mo, nag-zoom in yung mga mata natin sa kamay niya. Yung kamay niya, yung ginamit niya na pangkuha ng pansit. Tapos, parang na-fixate tayo dun sa yung kuko, hindi ganun kalinis. Alam mo yun? Na-imagine ko Tapos yung mukha ninyo. Yung, di ba yung sa kuko na puti, yung white na part, dun na sa stock yung mga dumi, di ba? Medyo malaki yung part na white. Hey everyone! I'm Vince. I'm Yosh. And I'm Ses. And welcome to another episode of Travel TMI! TMI! The show where we talk about travel experiences that we don't normally share. Because when it comes to travel, you can never have Too much information. information. Naghihintayan tayo. Today, we're going to talk about Southeast Asian backpacking with friends. Traveling with friends kasi we will have another episode for solo backpacking. It's a completely different experience, di ba? Yes. So, inaantok na si Vince. Nakita mo yan, nag-ikaw siya. Our Singapore Malaysia trip was the very first multi-country backpacking trip for me. I think yun yung appetizer. Ang hindi ko rin makakalimutan doon kasi 'di ba ako yung type nga na pag may kasama ako with traveling with friends, talagang 100% tiwala ako sa guide ko. So Vince, ito yun. Sabi sa akin, sama ka. Sambala ka. Oo, okay, sige. Siya yung Molucas. yung Spice Islands. yung Spice Island. Si Magellan, historical. Ganyan. Molucas, sabi niya. Ako naman, wala, 100%. Pinagsabi ko sa pamilya ko, sa kaibigan ko. Ito, souvenir, galing sa Molucas. Yung pala, after siguro a few weeks, tumawag si Ses. Yung Malacca pala, saka yung Molucas, magkaiba. Yung Molucas nasa Indonesia. Sabi ko, so hindi siya connected kay Magellan? Hindi. We booked a bus online to cross the Singapore-Malaysia border, di ba? We were supposed to visit Malacca that morning. Ang aga natin nagising. Yes. Kasi we didn't want to miss the bus. Oo, kasi first time na to another country. Ang alis is 8 a.m. Pagdating namin doon ng 7:30, wala na yung bus. Nakaalis na. We were told na the bus that you booked already left kasi complete na daw yung passengers. Complete na! Kasi third party website yung pinagbukan namin, hindi nag-reflect doon sa bus company. So umalis na yung bus kasi akala nila complete na. So we were requested to just sumakay kami doon sa bus na papaalis na. Tapos pagdating sa border, maghihintay na doon yung switch. Oo, yung totoong bus namin. May nag-approach sa atin na magsa-survey. Tapos merong free something. Oh my gosh, naalala ko yan. Ano yung free? Free pen or something. Basta chipas na something lang. Tapos may naghihintay na bus namin pero nakuha pa namin mag-survey. Para sa free pen. Para sa ball pen. Naalala ko yan. Naalala ko yun. Ano kayo? Tapos pagdating natin sa bus, galit na galit sa atin yung mga pasahero. Ang tagal natin. Inunan nyo pa yung ball pen. Diba? Kaysa sa galit ng mga ibang pasahero. Vince, ito pa yung malala. Lahat kami sumagot. Pwede naman isa lang, di ba?
di ba? Hindi. Oh, yes, ikaw naman. Nakalimutan namin na may naghihintay ng bus. Well, to be fair, on time pa rin naman siya eh. Kaya lang nila na-feel na nahuli sila kasi ang aga nga nila umalis. Kasi nga iniwan nila tayo. Oo. I never felt guilty about that. Kasi, in the first place, hindi nyo kami dapat iniwan. Hindi namin kasalanan. Hindi namin kasalanan na iniwan nyo kami. We booked this bus. Nagpapasaring sa atin yung ibang mga passengers. Like, di ba? Like, ano sila, ganun. Ganyan. Bala kayo dyan. You remember also yung experience natin from Cambodia naman to Vietnam. Bakit? Overnight bus. Parang may malaking butas yung bus na yun kahit air condition. Kasi pumapasok yung alikabok. Ako tanda ko to sis, kulay puti yung panyo ko. As in pagpahid ko na ganyan, hala, from white naging brown yung kulay ng panyo. Oo, Ganun grabe. kalala. Lupa eh. Lupa yun eh, kaya ganon. Oo. Kaya after nung trip na yun, nung pagdating namin sa Vietnam, punong-puno ng kulamot yung ilong. Buo-buo, na-dry, ganun. Iganon mo lang sa ref nyo, ref magnet. Pero yun yung mga natatandaan mo eh. Pag nagkikwento ka, oh my God! Yung bus, ganyan. Yun yung pinaka natatandaan. Yung bus. Pag dukot ko, may souvenir ako. Nung nasa Cambodia kami, may night market doon. Tapos merong gustong bilhin si Grace, may hinahanap siya. Siyempre, di ba, tayong mga Pinoy, bago tayo bumili, iikotin muna natin yan. Hindi tayo bibili sa first, Canvassing. Yes, Oo. it's, di ba? So, to be polite, sinasabi niya, we'll come back, ganun. Tapos parang sabi nung ano sa kanya, no, you will not come back, you're a liar! Wow! You a liar! Sa ang huli pa niya sinabi, liars go to hell. Liars go to hell. Wow! Parang curse! Bumili ba siya? Hindi na. Ang sagot lang ni Grace, alam, ba't pa ako bibili? Pupunta ko yung impyerno. Vietnam naman, may isang restaurant kasi ito yung after nung mahabang maalikabok namin na journey. Naghanap kami ng restaurant Ay, yung tapos masungit na ano. oo, may nakita kami pero tinitingnan lang namin yung menu. Sabi nung ate tindera yung staff, "Oh, you from Philippines, you Catholic." Tapos sabi ni Grace, "Yes, ganyan. We'll just look or we'll come back." Tapos sabi sa kanya, "You Catholics don't lie. You a liar." Na naman? Bakit? Siguro lahat ng Pilipino ganun ano? Lahat. So Ganon. na-pick up nila yung pattern. Pag Pinoy lagi nagsasabi na, "No, we'll return," pero Balikan hindi sila ko. bumabalik. Kasi ako, ganun din ako. For us, it's our polite way of declining, di ba? I mean, that's better than Oo. saying, "I don't like it. I don't like your food." Or ano, Oo. ignoring them. Tsaka kasi, what if talagang bumalik naman tayo? And bumalik kami. Bumalik tayo Oh, doon. doon tayo Doon tayo kumain. Kahit na sinabihan, you're a liar. Kaya the whole trip, kasi twice na siya sinabihan na, "You a liar. You a liar." Ganun. The whole trip, lagi namin siyang niloloko na parang, hindi namin maniniwala sa'yo. Yung mukha pa naman ni Grace, parang angel, di ba? Ang puti-puti, Oo. laki ng mata. Pero ito, Vince, kasi when we were in Singapore, we were staying with a friend na Singapore-based na. Hi, Yes. Mimi, si Mimi. Yun. Oo. So, syempre, libre yung accommodations namin sa Singapore that time. To show gratitude, we wanted to Oo. to give her something from Malacca kasi she's never been, Oh my di ba? gosh. She's never Oo, been. oo. Wala kaming mahanap na souvenir, na something na hindi nakakayang ibigay. But we found this really Oo. cute frog. Si Froggy. Na murang-mura lang. Nagre-ribbit-ribbit siya. Kapag May parang inipas- ano siya, may parang groove. may ganon, may loops yung likod. Pag ginan mo, may Yeah! Yan, tama. Ang ganda ng prop mo dyan, ha? Ang ganda ng sokalay. Ano ma-visualize ni Vince? Pero, nahihiya kami na yun yung gift namin. Yun lang. Talaga ba? Ito, pinatira namin ka ng 3 gabi. Tapos ito yung gift nyo. Libre. Eh, wala rin naman kaming pera talaga na pangbili ng something na more financially hindi nakakaya. So, si Ces, nag-isip siya ng backstory para dun sa... Story.
Sinabi niya. Na may significance yung frog. Sinabi niya na kapag ka nirub yung frog, it will bring good luck, especially sa career. Umandal. Wala. You a liar! Liar. May specific direction pa. Parang hindi pwedeng pa gano'n. Kailangan pa gano'n. Kasi bagong hire lang kay Mimi noon sa company niya. Ano yung... I'm sorry, Mimi. Mimi, if you're watching, if you're listening, I'm sorry. Hindi natin siya ever nabaw. Baka hanggang ngayon, niranap pa rin niya yung... Wait, pero ito, naging successful siya sa kanyang career. I feel like effective. Nagsucceed siya. Totoo talaga siya, feeling ko. Promise. Swear, Vince. Sila nung husband niya. Okay, I believe you. Nakakano. Ayun, so, ang daming Ending kwento natin, pag backpacking. Okay. Yun, so ang daming pang kwento, pero wala na tayong time. So, it's time for... GBB! The good, the bad, the badass. Ayan. GBB. GBB. Oh, the good. The The good. good. The What's- good about Southeast Asian backpacking with friends. Yes. More confidence. Di ba? Mm. Mas parang, at least may kasama ka. Magkamali kayo. may Pag na-scam kayo. ka, at least marami kayo. May nasinisi ka. At saka hindi ka lang mukhang tanga. nag-iisang tanga. Tatlo kayo. Ganyan. Tatlong tanga. Okay na yun. Pero, yun nga eh. Good that you qualified nga na iba talaga experience backpacking with friends. Mm. And solo. Iba. Ah. So, kayo, yes, the good. Una, Southeast Asia is malapit lang. Alam mo yan, it's still familiar. Mm-mm. Diba? It's our brothers and sisters eh. Pero somehow, it feels new. I think. Diba? about it. Same but different. Yes! Ah, Same but different. Yung idea na yun, Nako. yung idea na pareho eh, ganyan din kami, pero iba. Mhm. So, Like, nakakatuwa. may siya ganito kami, discover. pero church yung sa amin, temple yung sa inyo. Parang gano'n. Or, yun. Or, may ganito kami, pero yung sa amin, hindi maanghang. Correct. The bad. Sa akin yung bad is, when traveling with friends or backpacking with friends, syempre, minsan, you have other considerations. May things na parang, you would have done this if it was just you. But, since meron ka mga kasama and matatakotin siya or maarte siya, hindi nyo nagawa. Pag may isang KJ or may isang I've heard a lot of stories from other people who had experiences na traveling with friends na kapag medyo iba, hindi nagmamatch yung Gusto. oo, preferences, yung capabilities, di ba? Somehow, it can create conflict. Paano ako yung Oo. nag-adjust dun sa mood niya. So parang, Aamuhin mo. oo. Mm. Okay din yung experience. Kasi parang you get to know yung friend mo na yun na parang hindi mo alam na may ganong side pala siya. Kasi di ba sabi nga nila, the true test of a relationship is when you travel with them. Travel together. Oo. Oo. Iba kasi yung pressure, no? Yung stress ng travel. Yung if hindi nyo talaga like yung isa't isa, magbe-break yun eh. Kasi physically din, di ba? Draining ang travel. Oo. Being in an airplane, walking, tapos araw-araw susulitin nyo yung bawat isang araw. So pagod na pagod yung legs nyo. Ano naman ang badass? I think we are very lucky that we are living in this region, the Southeast Asian region. Yes. These are very beautiful destinations. Thailand, Malaysia, Indonesia, Cambodia, Vietnam, Laos. These are awesome destinations with awesome people. Sayang tao dito makakita, awesome food, parang Pagkain. lahat. There's a reason why Southeast Asia is the backpacking capital of the world. If you're looking for adventure or just quality time with friends, Ito yun. ito yon. If other nationalities are coming here, di ba? Dapat tayo rin. Correct.
Oo. Ikaw ba? So, Hindi ka nagsasalita, Ako? tanong ka lang ng tanong. ako parang how accommodating people are. Sa Singapore is, nung walang-wala tayong money, Oo. sila Mimi. Oo, Tapos, diba? ito pa yung masama. Umupo ako dun sa sofa nila. Naalala mo nangyari? Di ba nasira yung sofa? Oh my God, nakalimutan ko na. Di ba? Like, nag-iba yung sofa. Eh, natanggal yung kahoy. Kasi di ba parang, oh shit, nasira ako yung sofa. Pero siya, okay ka lang, masakit ba? Concerned ba siya? Kasi sabi niya, talaga naman daw sira na. Sa tingin mo, totoo yun? Talaga Or naman. she was just being Oo. polite? Yun lang. Kailangan nating malaman sa kanya. I mean, if Oo. nag-come So, clean Mimi- tayo about sa frog, kailangan niya mag-come clean about sa sofa. So Yes. maybe if you're watching, This is it. Revelation time. Before tayo mag-end, I just want to share that one of my most unforgettable moments sa Southeast Asia was on our first night sa Singapore. Alam ko yan. Naghahanap tayo ng mabibilhan. We ended up at a 7-Eleven Yes. store. Tapos, tumambay tayo sa harap ng 7-Eleven. Nagkukwentuhan lang tayo. Oo. Nag-start tayo ng mga 10, ganyan, 10 p.m. Oo. Before we knew it, it was 4 a.m. Oo. Nasa kalye kami, Vince. Sa sidewalk. kwentuhan lang, Sa hindi sidewalk. na malayan. Mm-mm. Ano? Oo. So, Oo. basically, if there's one thing na we want our listeners and viewers to learn from this episode is sometimes you don't need to spend a lot to create wonderful memories. Eh. Like yun nga, for me, that's really one of my most precious memories. I don't even remember the things that we talked about that night, pero I remember Random. that I had that moment with you. Aww. Yan, naiyak ako. Totoo yun. Ako din. Totoo yun. Totoo yun, grabe. Milo lang yun not even beer. Wala, no alcohol. Mm-mm. Tapos kung ano-ano pinag-usapan namin. Tapos exposed kami, nasa sidewalk. Oo, nakaupo lang kami. Kwentuhan lang kami. Nakaupo lang. Ayun, so that's it for this episode of Travel TMI. Yay! Yay na lang. Ayun. Hindi na ako nakahabol. For those watching us on YouTube, don't forget to subscribe to our channel by clicking the subscribe button and the bell icon so you get notified when we have a new travel video. Yun! Okay. Paano ba nag-e-end yung mga ganito? Parang Hindi ko nga rin alam eh. O basta, May music ba? baka pwedeng wala tayong budget. Ito na, end na. Bye-bye! And bye!